Hello mga langga! It's another day! Magandang buhay! Bago tumilim, dapat nakapagluto na kami dahil lalabas na sila. Pumunta kami ng kung saan dito kami binigyan ng buhay ng aking magulang. Pantay tanay. Imo na ta. Abaw ang tiil ko gwapa gid. Nami gid ang tiil ko ya. Kalayo tiil. Dito naghiwa ako ng baboy para ishog ko sa aking lulutuin mamaya. Okay lang ah. Okay lang magawat sa tuto ah. Silent ko lang na yan. Nilaray gid mo. Abi ko kung ano lang siya, gahampang tapos Pinasasal ka naman ito. Tanaw ko ito sa gitan may papa na ano nga kalamansi. ay di pwede. Nilaray. Sabi ko kang pahampaw sa sunod. Sabi ko. Talaga sa steak. Sabi ko man gani. Tapos si Dugay nag-ibi na sa... Ay. Kasi madala mo na tuto magdako ka ha. Kung ano siya nagbuhat ako sa may kampang din na ako mo. Kabalay siya siya ng kampang. May pasabi kid ng ano pila expose ito do sa kuwahaw. Nami naman tani ko ng permission na. Natapos ko na lang sa paghiwa ng baboy at ito lagyan ko na ng patis para i-marinate at lagyan ko na din ng asin. Ang saya-saya namin dito mga langga kasi kahit ilang oras lang nagbanding kami ng aking mga pinsan. Ang saya-saya namin dito. Sarap mamuhay sa probinsya talaga. May kaning pepper kaning. Kani. Ay dala na. Amo ba yung dala ni Nino? Ito na, maglagay na ako ng mantika. Diyos ko, mainit. Hindi biro, magbabad sa init. Ang init-init talaga ng apoy. Kaya, tuloy-tuloy na ang aking pag-saute. Uy, Ito na, naglagay na ako ng sibuyas. At sunod yung bawang. Ito na, nilagay ko na yung na-marinated na baboy. Mainit, kaya dyan malayo ako sa kawali. Kasing init-init sa paa. Pero alam nyo mga langga, maganda talaga ang quality ng iyong pagkain kung
gamitin mo yung kahoy sa pagluto. Kasi ang lambot ng karne. At dito, naglagay ako ng kikiam at saka tempura, pangdagdag sa sahog ng aking pansit, bihon. Pangmaramihan itong aking lulutuin mga langga kasi marami kaming kakain. So ito na, naglagay na ako ng vegetables, carrots at Baguio beans. Oyster sauce mga langga para mas lalong masarap ang aking pansit bihon. Matamis-tamis siya. Malayo dito ang aking distansya sa kawali kasi ang init ng apoy talaga. Hindi biro magbabad sa apoy. Ang gusto ko sana ay i-fry ko lahat ng mga tangkap. Yung karneng baboy at saka mga veggies. Kaya lang ang init-init talaga. So dito, naglagay na ako ng tubig para pag kumulo, lagyan ko na siya ng bihon at pansit. At dito, naglagay na ako ng pork cube. Sige na? Sige. Arado gani. Sige, papit ko din manok ka, maihaw, hid. Nakulbaan ko sa kalahaba sino tumao. Natawa kami dito mga langga kasi hapon na. Pasado na 5 o'clock ng hapon. So ang kinatakutan namin na magsiliparan na yung mga manok na aakyat na sa mga punong kahoy. So natatakot kami baka ma-shoot sa kawali. Ay, naku, mga manok. Pero ang maganda lang kasi dito, tahimik. Kahit na gabi na dito, pero walang disturbo. Kasi ang mga bahay dito, malayo ang distansya. Maganda dito mag-alaga ng baboy. Yung mga pinsan ko, marami silang alaga. So, every 3 months, binibenta nila sa bayan. So, pera na talaga. Sabi ko sa pamangkin ko, siya yung camera woman ko dito na bantayan yung kawali. Baka yung manok ba lilipad at diretso sa kawali. Kasi kumuha ako ng plato dito para lagyan ng aking pansit bihon. At dito pala, nilagyan ko na yung
repolyo at saka yung red chilies. Kasi dito, maraming mga veggies. So, ka na? Gusto mo nang ikumpleto lahat ng sangkap para lalong masarap. At this time, luto na ang aking pansit bihon. Kainan na. Nagmamadali kami dito mga langga kasi uuwi pa kami sa aming baryo. So mga almost 1 hour pa ang i-travel namin. So ito na. Maraming salamat. Ito po si Lotong Ilongga. Ang kusinera niya sa kusina. Bye bye everyone. Ingat. Namigid ang tiil